Good morning to all of you out there. It's been a sleepless night for many of us, especially those who have been monitoring the typhoon, those who have been in the path of the typhoon, those who have sadly been directly hit by the typhoon Rolly. It's been a tough 24, 48 hours, and we can only pray that you are not one of those families who've lost someone. We can always recover from damage, but loss of life at this time is just really difficult one. So we just pray that you are all okay. Welcome to the program agenda. I'm your host, Cito Beltran, and you are watching us via Signal TV channels 8 and 250, as well as on Facebook.com/OneNewsPH or on YouTube, One News PH. It's November 2, 2020. It's a Monday. We're already fast approaching 8 months of COVID-19 quarantine status, and we are now experiencing a double whammy. We just went through Typhoon Rolly, and now there is Typhoon Shoni. We will be monitoring that. Today, our guests will be, first up, Mayor Noel Rosal of Legazpi City, and then Cedric Daep, head of the Albay Public Safety and Emergency Management Office. Then Chris Perez of PAGASA, senior weather specialist, to give us an update on those two typhoons, where they are, what the forecasts will be. And later in the program, we'll turn to Jenny Dongon, of our News 5 correspondent, as well as Justin Punsalang, because today will mostly be about figuring out where the two typhoons are, what the situation is for affected areas. And we will continue to monitor. And there is word that at 9 o'clock, 9 o'clock this morning, Malacanang may step in on our broadcast, or cut into our broadcast for a national update to tell the public what the government is doing. In the meantime, let's go for the front page of the Philippine Star. Let's see if we've got that there. There we go. And as you can see for yourselves, okay, let's go to the headlines. Government hikes capacity for gyms and internet shops. I guess that would be the only good news for the day, or at least one of the better news to read today. The government has allowed more people into gyms and internet shops, especially after all of the tests or protocols have been approved and followed. Typhoon Rolly pummels southern Luzon, primarily the Bicol region, Albay, Camarines Sur, etc. And it's been a tough day, 24 hours for many of our friends. Then on the lower half of the Philippine Star front page, there you go, guidelines out for Dole's job cash aid. Above average rainfall seen to last until 2021. Well, that's a bit of good news there, which hopefully will mean that our dams will have sufficient water, so our farmers will have sufficient irrigation water. And then there's a lower part, telemedicine gaining ground amid pandemic, and CBCP memories of dearly departed unite us. You'll have to excuse me, ladies and gentlemen. I'm really down with a bad cold here, and it's going to be difficult trying to contain this situation. Anyway, let's go to the stories behind these headlines. Okay, stories behind the headlines. We go to tropical storms. Okay, wait a minute. Above average rainfall seen. I think we're having a confusion there. Let's go to stories behind the headlines.
As if tropical storms and typhoons are not enough, Philippines is set to have above average rainfall until next year, 2021. Okay. The World Meteorological Organization, or WMO, says that this is due to the comeback of La Nina after an absence of nearly a decade. WMO explains that La Nina may affect the temperatures and storm patterns in various parts of the world. The WMO is mobilizing planning in sectors such as agriculture, health, and disaster management to reduce the impact of weather disturbances. In other news, the Labor Department has released the guidelines for those who wish to sign up for the employment and cash assistance programs. Excuse me, just a minute. Like I said, you have to pardon me because of this bad cold. Anyway, under the guidelines, informal workers affected by the pandemic who applied for the aid or on or before April 30 but did not receive any assistance will be prioritized. The Labor Department earlier reported that 500,000 were left unserved last time due to budgetary constraints. Third news, the government increases the capacity for fitness, gyms, internet shops, and other establishments like review centers. Okay, this is part of the push to further reopen the economy and mitigate the impact of the pandemic. Dermatological clinics, pet grooming services, travel agencies, and drive-in cinemas are also part of the businesses allowed to operate at higher capacity, of course, with strict adherence to protocols. Okay, so those are the primary news. And then as you go inside the Philippine Star, and I really have to apologize, ladies and gentlemen, but it's just really one of those warnings. If you go inside the Philippine Star on page 3, there's a story where it says House panel okays on-site relocation of informal settlers. If you remember last Friday, I think it was Friday, we interviewed Congressman Rufus Rodriguez, and he explained his proposed bill where squatters, quote unquote, or informal settlers, depending on your choice of terms, will only be relocated within the locality, municipality, or city that they are currently staying. Kasi doon sa mga nakaraan po, in the past, the practice has been if government, local governments, or the national government would relocate squatters, it would be to places outside or very far from the cities or localities that they are currently staying. So what happens is we give them relocation money. We spend for transport of these families, and we build up the sites, relocation sites, in places that is void, has no support system, walang mga walang walang running water, kuryente, hintayan, teka ang kuryente. And then there are no stores, no businesses, nothing, no jobs. Worst of all, no jobs. So what happens is they stay there for maybe a month or two, try to figure things out. And then when they realize, teka, mamamatay ako dito, hindi ito bagong buhay, siguradong patay. Okay, so what they do is they basically abandon or they move back to the city into another location. Baga nag-iikot-ikutan lang, tayo nagtatapon naman ng pera. But we'll talk about that later. Let's first go to Mayor Noel Rosal of Legazpi City, if I'm not, of Legazpi City, Albay. Noel Ebriega Rosal. Good morning, Mayor. Okay, is Mayor Rosal there? Hello. Hello, Mayor. Is that Yes, you? good morning. Good morning. Yes, good morning. Pasensya na. It's Tatapos lang.
It's okay, we understand, Mayor. Kami ngayon nakakaabala sa inyo pero nag-aalala kami. Marami dito sa Metro Manila, may kamag-anak o mga kaibigan dyan sa Legazpi. I myself go to Legazpi at least 3 times Yes. a year. Mhm. Kamusta po ba? Kamusta ang epekto ng Typhoon Rolly? Yes, actually, we were bombarded by about 5 hours, beginning 4 a.m. Of November 1, no? Up to almost 10 o'clock in the morning. Hmm. But alam mo, Sito, ito talaga ang may share namin sa mga kababayan natin, ang Legazpi City. As you all know, we are experiencing every year an average of 8 to 10 typhoons, no? So the system is already there, the Mhm. maturity of the people. And although nasa pandemic tayo ngayon, this was really a big challenge for all of us. Mhm. But still, nakita mo naman the private-public partnership, gumamit kami ng mga church, mga private offices or buildings, then of course national government. We were able to contain yung ating minimum health standard na Mhm. 4 families or 5 families lang, depende to a room, to a big room. So we were able to master about 10,277 families, representing about 23,299 individuals. So again, for the last 10 years of typhoon, we were able to maintain the zero casualty in Legazpi. So sa ngayon, ang situation natin, power. Ito ang medyo kasi NGCP talaga sito ang tumumba in Camarines Sur, no? Talaga medyo Mhm. malakas doon. Dumaan doon sa mga power lines natin. Ito ngayon ang concern ng public. Number two, may mga homeless tayo, yung mga shanties, kasi alam mo naman Legazpi, may coastal areas kami representing about 10% of the population. Ito talaga ang medyo nawalan din ng mga bubong, no? And Yeah. for infrastructure, yung mga government natin, continuing assessment namin kasi alam mo sito, double po kami dito, ano? Quinta, talagang dumaan sa amin yung mata. And after Uh-huh. 5 days, ito na naman yung trolley. Tapos may nagbabanta na naman. But anyway, life must go on. Yeah. So nag-assess kami yung mga road natin, dikes. Ang karamihan sito na tinamaan talaga yung mga dike, ano, yung mga nasa Mayon dike natin, which is for the safety of the public. Ito talaga ang concern namin na dapat makarating talaga sa DP saka sa Malacanang. Yeah, And of Mayor, course, every time I go to Legazpi, yan nga yung, I enjoy Legazpi. The people are so nice, the scenery is so nice, and mhm, business has always been very good in the past, ano? Pero yes, yes. lagi sa akin, parang reminder lagi sa akin yan, Kuyang, kahit na enjoy mo ang Legazpi, meron kaming constant reminder na pag bumagyo, bumaha, lahat kami tatamaan. Parang it is para kayong perpetual state of war with Yes, yes. with the Yes. volcano and with the lahar. Mm. Kamusta naman yung lahar this time? Actually, ito ang disturbing ngayon, Sito, because of the continuous rain. Mas kahit Uh-huh. walang bagyo, this is bare months. Kaya tawag namin itong bare months. Pag nag-October, November, December, rainy season yan sa Bicol. Yeah. Yung lupa natin, medyo, kumbaga, bugbog na ng tubig yan. Yan ang tiyatakutan namin, kahit hindi bagyo. That's why, yung ating mga lahar ngayon, nag-move. Kaya nga baga sa isang katabi, siguro alam mo yung Ginubatan, which is Yeah, about oh. 20 kilometers from here. May namatay, no? Uh-huh. Talagang bumulusok yung lava doon. And halos 150 bahay ang natakpan doon. Sa Legazpi naman, we're so really very fortunate that we have a mega dike. Kaso lang may mga damage ng konti. Kailangan lang talaga ayusin namin to kagad, the soonest. Okay, Mayor, matanong ko lang, no, medyo maiba tayo sa topic ng disaster because you said 200 plus thousand ang mga naapektuhan ng mga individuals. So many thousand families had to be relocated, etc. Uh, uh, 10% of your population are poor, homeless, mga nasa shoreline. Wala yeah. bang kasi my wife mentioned that last night Medyo alam mo kung minsan dapat nakikinig tayo lagi sa misis natin dahil iba Yeah, yung mga perspective nila, no. pareho din. Sabi ng misis ko, all the money that local governments spend
relocating, parang rescuing, evacuating, and then Yeah, returning. Million-million yan. Hindi ba correct. natin kayang magtayo na lang ng mga magagandang villages? Hindi yung mga Yeah, hindi yung mga Dasmariñas, Forbes, etc. Pero yeah, we know. magagandang Filipino villages in good and safe locations, kasi parang Yeah, para tayong nagtatapon ng pera diyan sa mga disaster eh. yeah, correct, correct. Yung sinasabi natin na mga short term lang, kailangan may long term. Pero meron akong Oh, i-share, Cito, okay. again. Alam mo, Legazpi, as you all know, ang inunan muna lang namin talaga itong Mayon. Legazpi is one of those, maybe the only local government right now in Bicol or in Albay na wala nang nakatira sa 6-kilometer permanent danger zone. Ito Correct. talaga, nagawa na kami ng community. Ang ganda ng community namin, kompleto. May paaralan, merong yung livelihood center, and of course, kayang-kaya nila, malapit lang sa bayan. So wala na Uh-huh. kami 6 kilometer. Ang problema lang talaga namin ngayon dito, itong coastal. Pero Yeah. meron kami ngayon na parang plano, yung tenement housing. Ito ngayon Yeah. ang kailangan namin ng partnership with national. Ang scheme Uh-huh. dito, the local government will provide a lot, then the national will come in. Tinatawag natin na Community Mortgage Program or CMP. Yan ang palaging ginagawa natin. And we have some tailor fit programs, about 8 of that. Kailangan mga maliliit pa to na mga lupa na kinumbert namin into a resettlement. Hindi na ang tawag na diyan Sito is resettlement, hindi na evacuation. Yeah. Alam mo, I've been here for so many years already, Sito. Actually, I'm already graduating, ano. So we Oh. have done a lot of things for these people, no. Yeah. We have a lot of CMP projects, and ngayon we are purchasing another 15 hectares. Ito ngayon yung sinasabi mo. Kailangan lang talaga medyo madugo ito sa funding. But I'm sure if the national, meron silang mga template ngayon, hopefully we will avail of it, no? Yeah. So May- ito talaga ang dream ko bago ako magtapos. May Okay. relocate ko na talaga sila. Mayor, just for the public's education, katulad nito, Typhoon Rolly, nag-rescue kayo ng libu-libong tao, lagay kayo sa mga relocation or mga Ah, tawag mo doon, Magkano how much does the city of Legazpi on the average spend per typhoon? Kasi etong 2020, nakatatlo ka na. Makakatatlo ka na. yeah, Ewan ko kung may yeah, tinamaan pa kayo yeah. in the past. Totoo But yan. Yeah. magkano ang nagagastos nyo per typhoon in just getting people out, putting them in a safer place, feeding them for 48 hours or 72 hours, and then Correct. putting them back? Magkano nagagastos nyo? Yes, with an average of 10 to 15,000 families, hindi mo mababa sa 5 million, no? Delata, Uh-huh. NFA rice. Basta bawat 'yan kasi you have to give at least 3 kilos per family, no? Kasi Yeah. kailangan meron silang makain. Ang problema niyan kung mag-extend, no? Basta ang minimum na diyan 4 to 5 million bawat evacuation sa Legazpi. Kasi Uh-huh. normalize na rin namin dito, napababa na rin namin. Dati ang dami niyan. So may Oh. may mga resettlement na rin kami. Okay, nabawasan na, in other words. Pero Nabawasan na. Dati that's about 30,000 dito. And that is one of those why Legazpi was a Hall of Famer in the Gawad Alasag for disaster management in the entire country. We Yeah. bagged that for 3 consecutive years. Okay, well, that's good to know, pero parang kuminsan iniisip ko, ikatutuwa ko ba 'yon na award winner ka na Oo nga. dapat Pero kasi hindi tayo pero kasali sa gano'n, eh, 'di ba? pero alam mo Sito, kasi Legazpi baga all hazard, you name it, we have it. We have to Uh-huh. admit we belong to the Pacific Ring of Fire, Sito. That's true. Yan Yeah. talaga ano, we are in the tip of Luzon baga. How much? Typhoons emanate here really. Yeah. You have you spent well, if we calculate itong tatlong bagyo na ito, kung maka 30 ka, that's already 15 million. We're Minimum lang talking yan, Sito. Minimum lang yan. minimum 'yon, hindi pa yung operational expenses ninyo. Marami. Infrastructure wise, marami pa. Oo, ngayon
magkano ang kailangan mo para ma-fulfill yung dream mo na magkaroon na talaga ng settlement, tenement na Yan, yan. ideal for the people of Legazpi? Ang plano ko hindi na yung mga individual kasi ang lupa dito mahal na. Balak ko tenement, at Mm. least four floor para wala mo ng elevator. Hindi natin kaya elevator. Nagta-try na ako ngayon. Meron akong 3 Kaya ngayon na kaya building. kaya nga nila umakyat ng Mayon, eh, ano pa, pero pero kaya na for nila yung 5 stories, 6 pero stories. sito for building official for in case of fire delikado 'yon, no? Aha, Kasi we have to really to follow. Tingnan natin 5 pero 4 muna. Meron akong oo. template ngayon na ginagawa dito. I-showcase ko to after 8 months, no? Yeah, This about 9 kilometers from the city proper. I purchased that 3 hectares. So meron tumulong si Pangulo, no? okay. Nagbigay yung siya ng 50 million that will comprise 1 building. Then may tumulong din tayo ng mga senador out of their fund. So meron tayong 2, no, na ginagawa pa, so bali 3 to. Then yung PAGCOR, no, initiated by the president, kahit walang casino rito, binigyan din kami ng 50 million. So hopefully this will now be a start. Ito na yung gagawin natin na sito na evacuation cum resettlement, no? So Okay. napakaganda nitong showcase, not only for Mayon volcano, which is really a very active volcano, and of course para sa coastal areas. Okay, Mayor, may request lang po dito sa news desk namin. Malaman Mm. lang daw po, do you have data or statistics on casualties, mga injured, mga displaced, Yeah. and mga residente? Yes. Actually, Sito, ang napabalita is Albay, no? Hindi ko naman sinasabi na magaling kami. But as I've said in my opening statement, in Legazpi, we were able to really maintain 0 casualty and almost 0 injury din. And of course, ang damage namin more on in materials and infrastructure. Okay, so at least magandang balita yun, 0 casualty, etc. Well, Mayor, any message or gusto niyong paabot sa mga kababayan nyo, especially in other locations na nagwo-worry? Yes, Kasi, yes, go yes. ahead, sir. Yes, sir. Thank you, Cito, for the opportunity in behalf of the people of Legazpi. Sa mga kababayan namin dyan sa Maynila or any parts of the country or even the world, alam ko, this is internet. Huwag po kayo mag-alala. We're all safe now. Power na lang ang kulang natin. We already accounted everyone, almost everyone, 100%. So ang problema lang natin talaga yung munisipyo ng Ginobatan, which was really damaged yung mga kababayan doon. But we will help them, and hopefully the national government will intervene now. So again, salamat sa Diyos at again, na-sustain natin with the help and the maturity of the people. So sa ngayon, ang sana matulong namin sa national yung sinasabi ni Cito, yung long term. Sana meron pa tayo mga additional na mga fund long term na bahay nito, which will now be outside the city. And I would like to assure you of our counterpart, yung ating mga properties natin and owned by the government. So yun muna, Okay. Cito. Thank you very much again and keep safe. Thank you Salamat. very much, Mayor Noel Rosal. Congratulations Salamat po. Thank you. for a good job. Okay, yan po si Mayor Noel Ebriega Rosal, Mayor of Legazpi City. Ano na ata siya, 3 termers na siya. Sabi niya, malapit na siyang mag-retire. So, in any case, the good news is no casualty in Legazpi. Okay naman daw ang mga tao except for the people in Ginobatan Town. Medyo mukhang naglahar yata doon, pero alam nyo, sanay din ang mga tao doon. So, although the physical impact may have been strong, I'm sure, our friends in Legazpi, in Ginobatan, nako, matitibay po yung mga yan. And sana 2021, makabalik na kami dyan sa Legazpi. Sarap ng pagkain, kabait ng mga tao. In any case, let's now go to our PAGASA Senior Weather Specialist Chris Perez para malaman po ninyo kung kayo ba ay maglalaba, magkukula, o kayo ay mag-electric fan. Chris Perez, good morning, Senyor.
Magandang umaga rin po sa kanila at sa mga taga-subaybay po ng ating programa. Okay. Patuloy nga po tayo nagmo-monitor sa bagyong si Rolly sa mga oras na ito dito sa office. Okay, Chris, pakibigyan mo na kami ng tuloy-tuloy na update. First tungkol kay Rolly and then tungkol kay Shoni. Hindi na kita gagambalain sa maraming tanong dahil this is a technical presentation on your part. Go ahead, Chris. Well, tama po sila. No? Bagamat patuloy ngang kumikilos, palayo na ng landmass ng ating bansa si Rolly, ay meron pa rin tayong nakataas na warning signal number 1 dito sa may bandang northwestern portion ng Occidental Mindoro. Ganon din dito sa may bandang western portion ng Batangas at ganon din sa extreme western portion ng Laguna, sa Cavite, sa Metro Manila, sa western portion ng Bulacan, western portion ng Pampanga, sa Bataan at southern portion ng Zambales. Now, posibleng makaranas pa rin ng paminsan-minsang pag-ulan at paminsan-minsang pagbugso ng hangin yung mga nabanggit ating lugar at posible rin na sa latter part of this day ay ma-downgrade na po yung mga warning signal sa ilang lugar dahil nga po yung ina-anticipate natin na pagkilos ng bagyo si Rolly palayo ng ating bansa at inaasahan natin na bukas nga ay tuloy na itong lalabas ng ating area of responsibility. No? So sa mga kababayan po natin, nabanggit nating mga lugar na may warning signal, bagamat nasa natin na magkakaroon na tayong gradual improvement ng weather, ay patuloy pa rin po mag-monitor sa update ng PAGASA regarding tropical storm Rolly. Samantala, yung isa namang bagyo, yung tropical storm Shoni, na kahapon nga ay pumasok ng ating air responsibility, sa ngayon wala pang direktang epekto sa namang bahagi nating bansa. And within 24 to 36 hours ay wala pa rin po tayong inaasahan na direct effect nito. Subalit ang monitoring naman po natin dito ay every 12 hours magpapalabas po tayo ng weather bulletin. So generally sa mga ibang lugar po, sa ibang bahagi ng ating bansa, magiging maulap po. May mga pag-ulan at ilang pulo-pulong pagkidlat at pagkulog sa araw na ito. Okay, so Chris, sa madaling salita o madaling sabi, kung ganyan magkasunod yan, yung isa paalis na, yung isa papasok naman, hindi pa tayo 100% kung saan ang tama, pero ibig sabihin yan, walang pwedeng lumabas ng mga sasakyang pandagat, delikado pa rin. Well, sa ngayon po, may mga nakataas pa rin tayong gale warning at saka yung mga lugar na may warning signal ay automatic. Kung di po ako nagkakamali, pinagbabawal po ang pagpalaot ng ating mga maritime authorities. No? And so far, ang projection po natin kay Rolly ay patungo dito sa may bandang dulong Hilagang Luzon. Possibly, ngayong darating na weekend, maapektuhan yung ilang kababayan natin sa may bandang Northern Luzon area. Kaya, as much as possible, yung continuous monitoring po sa weather update ng PAGASA at yung continuous coordination with the local government and disaster risk reduction management officers para po sa disaster preparedness and mitigation, not only nitong napapaalis na bagyong si Rolly, kundi maging sa paparating na bagyong si Shoni naman, particular na sa mga kababayan po natin sa Northern Luzon area. Okay, alam mo Chris, medyo marami akong nakita. Yung mga tao bang share ng mga weather bulletin galing sa kung saan lugar, hindi ko na tuloy maintindihan kasi may nagsasabi na dahil daw parang nahigop ni Rolly si Shoni, pupunta raw si Shoni sa Central Luzon, hindi raw susunod kay, kumbaga maghihiwalay daw yung dalawa. I mean, how does this sort of thing affect the status of PAGASA? Nakakagulo ba ito sa trabaho ninyo? Kasi sabi ko nga, hindi ko malaman kung warning ang binibigay ng mga kakilala ko o wishing for disaster eh. Kasi parang yung mga projection parang takutan eh. Well, sa totoo lang po, no, actually, mahirap din na in the advent of the information sa internet, particular sa social media, na pwede nang i-share ng kahit sino. Minsan talaga, aminin mo natin, hindi, yung mga ibang tao, hindi po ganun ka meticulous or at least hindi sila ganun ka-religious sa pag-check ng credibility ng source ng information. At in so doing, it may cause confusion and chaos at a certain level. Dahil hindi natin alam kung sino talaga susundin natin. No? Kaya po kami po dito sa PAGASA ay patuloy po tayo naglalabas ng information as much as possible. Lahat na po ng information dissemination channels, maging sa social media, ay mararamdaman din po ang presence ng serbisyo ng ating ahensya. And yung patuloy nga nating pagpapasalamat sa ating mga partners sa media, gaya po ng inyong programa, na tumutulong po sa
PAGASA sa pagdi-disseminate to a wider audience ng ating mga forecast products and services. So isa lang po yung sana lang po ang kahilingan natin, no, sa mga kababayan po natin as much as possible, lalong-lalo po kung buhay na po ng ating mga kababayan ng kasalalay kapag may paparating na bagyo or any other weather disturbance na pwede nga makapaminsala at magdulot ng damage to lives and properties, ay maging responsable po tayo sa pag-share ng information. Hindi lamang po isipin natin na pag-share natin, maraming magla-like sa post natin or maraming ko-comment sa ating action. Let's be responsible sa pag-share ng mga information, lalong-lalo po sa media. At tulungan nyo rin po kami para hindi na po mahirapan yung mga kababayan natin kung ano nga ba yung informasyon na dapat nilang paghandaan at yung dapat nila sundin, lalong-lalo na kapag may mga bagyo po. Chris, matanong ko lang, no? This is more personal curiosity. Kasi alam mo, sinaunang panahon ng Kuya Cito mo. Nung panahon namin, hanggang 1 to 3 lang ang signal. Pagdating ng 3, kumbaga, pag umabot na signal number 3, magdasal ka na. Yun lang ang ibig sabihin nun. Wala na tayong ibang pag-uusapan dahil sigurado baha, kidlat, lahat mangyayari. Pero nataranta ako nung naglabasa na yung mga signal, meron pang nagsabing signal number 5. Pagkatapos, yun ang first issue ko. Bakit umabot na signal number 5 yung sinasabi ng ibang tao? And then, also, everybody kept saying, nako, Metro Manila, humanda na kayo, you will pay for your sins. Biglang, sabi ko, sa lahat ng bagyo, ito, tahimik. Nakabukas pa yung pintuan ng kwarto ko para, sabi ko, lamig ng hangin eh. What happened? Were we simply being cautious or did Typhoon Rolly, what happened? But biglang parang disappointing para sa mga disaster freaks? Well, unang-una po, no, balikan natin yung warning signal, no. Decades ago, we have about 3 warning signals at napansin nga natin na habang dumadaan yung panahon, nagkakaroon tayo ng mas malalakas na bagyo at mas dumadami na rin yung instrumento natin to measure weather parameters more accurately than the previous decade. Hence, we need to adjust the warning signals. Mas marami na tayong teknolohiya para mapag-aralan ng mga ganitong bagay. And then, yung pagre-raise po ng warning signal, karaniwan po ay nakasalalay ito sa lakas ng hangin at sa oras na pwedeng maramdaman to sa isang lugar. Ngayon, bakit po tayo umabot ng warning signal number 5? Dahil ang bagyong si Rolly po ay umabot na hanggang Super Typhoon category. Now, bakit hindi naramdaman sa ibang lugar? Not necessarily po even yung magiging effect nito sa lahat ng lugar na tatamaan. Karaniwan po, for example, nakita nyo naman po sa mga nakapost na video from online sa social media recently after nitong bagyong Rolly na nalasa sa ilang mga lugar sa southern zone area, particular sa Bicol region. You can see all the devastation caused by this particular typhoon sa area na yon. Now, kapag tumama ng kalupaan ng bansa ang bagyo, may tendency rin pong bahagyang humina. There are certain factors other than atmospheric and oceanic factors, so to speak, no? So, malaking bagay din minsan na yung pagtama sa lupa at bahagyang hihina ay malaking bagay para mas lalong makapag-prepare mga kababayan natin. Gaya nga po na nabanggit nyo, medyo disappointing sa inyo, bukas pa yung pinto nyo, pero let us consider the other places. Hindi naman sa akin, Chris. Hindi sa akin. Okay. May mga disaster addict ba? Okay. Masama pa loob nila na mahina yung bagyo. Ako naman sabi ko, wala namang problema. Okay lang ako dito, safe ako. Anyway, go ahead. Sorry. Yes, so yun nga po, no? So the effects may not be evenly distributed, sabihin na natin. The devastation may at a certain level sa isang lugar may be higher than other places. Ang pinaka-importante po doon is better be safe than sorry. We have prepared for it, tumama man or hindi, nakahanda po tayo. Dahil after all, the essence of disaster preparedness is yung talagang prepared tayo on the worst case scenario. Tama po ba? So sa mga kababayan po natin, sana naman huwag kayong madi-disappoint. Minsan nga, sinasabi ko pa no, pag hindi ganong affected ang lugar natin, ay magpasalamat tayo at ipagdasal po natin yung mga kababayan natin na talagang inaasahan natin na directly maapektuhan. Hindi ko naman sinasabi na I'm a religious person, no? Pero yun po, isa sa siguro isipin na lang po natin yun na
we have prepared for the worst case scenario. Mangyari man or hindi, handa po tayo. Ay, tama yun. At saka nothing wrong with being a religious or spiritual person, Chris. Dahil ako, buong araw nagdadasal ako kahapon. So, lahat tayo dapat nagdadasal. In any case, Chris, thank you very much for your very informative explanation. And sana makapulutan ng kaalaman to ng mga kababayan natin. Kasi yung iba parang galit pa eh. Nako, naghanda kami ng gusto. Ano gusto ninyo? Tamaan kayo ng indulto. Anyway, Chris, thank you very much for joining us this morning and sana naman kayong mga tiga-Pag-asa magkaroon naman konting break, makapahinga naman kayo kasi mukhang sunod-sunod ang indultong dumadaan. Thank you very much, Chris. Maraming salamat din po at stay safe po tayong lahat. Okay, yan po si Chris Perez, Pag-asa Senior Weather Specialist. And yun po, no, kasi may mga tao sabi, wala namang nangyari dito sa Metro Manila. Ano gusto mo? May mangyari. At saka alam niyo po, malaking bagay yung tumama sa lupa, humina yung bagyo. Yun ang hindi naman natin inaasa. Akala natin kahit na tumama sa bagyo dahil sa lupa, dahil super typhoon siya, tuloy-tuloy. Kumisan, kahit si Pacman nga, hindi ba? Yung suntok ni Pacman na pagkalakas na kasi, pag nasa lag, nababaliwala. In any case, we'll go for a quick break and when we return, we will continue with the program here on Agenda.
Welcome back to the program Agenda. I'm Cito Beltran, and you are watching us via Signal TV channels 8 and 250, as well as facebook.com/OneNewsPH and on YouTube on NewsPH. Okay, let's go from Legazpi to Albay, and just as a recap, 7 people have died in Albay due to Typhoon Rolly as of November 1. Typhoon Rolly battered majority of the Bicol area. Signal number 5 was raised in Catanduanes, Albay, and eastern portions of Camarines Sur yesterday, Sunday morning. Rolly is forecasted to leave the Philippine Area of Responsibility by tomorrow. NDRRMC reported that a total of 96,543 families were preemptively evacuated all over the country, including Metro Manila. 87,000 families were evacuated in Bicol due to Rolly. Okay, the National Electrification Administration reported that 10 electric cooperatives already lost power supply as of 8 a.m. Sunday. It affected households in Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, Ticao Island, and Ticao Island in Masbate. Okay, let's bring in a veteran of this sort of situations. He is the head of the Albay Public Safety and Emergency Management Office, and has been in that position, I think, since 1993. Let's speak with our next guest, Cedric Daep. Mr. Daep, good morning po. Okay, slight delay there. Cedric, good morning. Good morning. Good morning. Okay, Cedric, first question, may kuryente na ba kayo diyan sa Albay? Wala pa po, 100%. Affected din ang communication. May mga areas na isolated in terms of communication. Ito, isa sa mga problema. Okay, well, we feel so bad about that, and we just hope that the National Electrification authorities will be able to address that. Ngayon, aside from having no power, what is the biggest problem of Albay right now, Cedric? Number one, siyempre, impact to population, livelihood, kailangan nila. May mga economic dislocations, so we need still to extend relief support kanila po. May mga tinamaan ng baha, may internal damages sa kanila. So, kailangan din nila ang clothing. And then, siyempre, immediate restoration ng water requirements, utilities, and sa critical distractions, may mga affected na eskwelahan. And karamihan po sa bahay, lalong-lalo na doon sa hardest hit sa first district, halos 60 to 70% made up of light materials, talagang halos total damage. Okay, so pero accessible ba ang malawak na lugar ng Albay? Kasi medyo malapad din yung land area ninyo, yung inyong territory. Medyo gaano kalawak yung impact ng Rolly? Kasi yung ibang mga lugar, maayos naman daw yung mga kalsada, pero dyan ba sa Albay mararating kayo ng mga sasakyan? Mararating po ng sasakyan. Kung sa Albay, accessible po kasi 2 months before, nag-umpisa na kami ng trimming ng mga kahoy para hindi sila matumba pag may bagyo. Kaya naiwasan po namin yung mga fallen trees. Except yung mga electric post doon sa lugar na hindi namin inabot. Yun doon po yung mga... Pero mabilis po, accessible po yung area. Except kahapon, nahirapan kami ng umaga because of flooding sa 3rd District. Pero ngayon po, medyo okay na nakakapasok na din sa 3rd District. Okay, Cedric, ang na-pick up ko kanina, yung problema raw sa power ay nagmula sa Camarines. Are you along that power grid as well? Or dyan ba sa Albay, marami rin talagang tumbang poste ng kuryente? Solid po kasi mukhang medyo
yung sound ng hindi ko maintindihan masyado. Pakiulit po. Are you yung power loss nyo, yung walang kuryente dyan, dahil ba karamihan ng mga poste dyan ng kuryente tumba o dahil yung power grid mula Camarines Sur ay na Isa po yan sa causes. Yung siyempre yung grid lines apektado. Siyempre kahit maayos ulit kaagad namin yung mga linya, hindi pa rin makakapasok yun. So dependent kami po dalawa sa mga linya sa local installation and doon po sa supply ng power grid galing po sa NGCP. Okay, what is the capability of of Albay to deal with all of the problems, or do you need the national government to send in troops or send in personnel para tumulong? Kasi medyo hindi rin namin alam kung gaano katindi yung problema, Cedric. Oo, siyempre hindi namin kaya ito kasi kung nag-prepare nga kami ng Manny Pacquiao, ang kalaban namin Muhammad Ali, kahit sa restoration hindi rin po namin kaya because of the limited resources. So kung sa electrification po, sa pag-restoration ng power outage namin, ang problema dyan is kailangan talaga namin ang external support from other areas not affected, especially doon po galing sa mga power corporations, mga local electric cooperatives. Kung makaka-expert po sila ng physical support at makakatulong sa amin sa restoration, malaking tulong po yon. Pero kung kulang naman sila ng resources, baka yung national government, NGCP or other energy corporations makatulong din po sa pag-provide ng other logistics na kailangan para po mabilis ang may tulong. Kasi pag naibalik po kagad ang accessibility, naibalik kagad ang communication and power, kahit po yung banking system namin, commercial transactions, restoration of economy, mabilis po yung maibalik. Okay, so I assume the priority, you have a list of priorities. Kaya ako naman, para alam mo naman, media person lang tayo. So ang ina-assume ko lang na priority mo yung hospital at saka yung communication para yung mga estudyante makapag-aral. Pero meron ka bang sarili mong listahan? Kasi ikaw ang veteran dito, Cedric eh. 1993 ka pa dyan. Ano yung priority list ninyo na dapat ma-address kaagad? Sa akin, ang immediate talaga yung pangangailangan ng community, especially pagkaon. Kung hindi na qualified sa kanila yung relief, pwede namang i-title nila yan, i-change ang title ng relief into food for work or pwedeng gamitin economic dislocation compensation or economic dislocation support. Pwede rin naman ganon. Para sa ganon po, immediate kasi walang trabaho pa yung mga tao, walang income, plus they were already affected by COVID-19 pandemic, yung mga labor force affected. So, nadoble yung sufferings nila. Kung walang support tayo in terms of pagkain nila kasi bagsak ang economy, talagang ang sunod na magde-deteriorate yan yung health. Pag nag-deteriorate yung health, so kahit yung restoration ng economy, social development ng province affected, hindi makakatulong sa gobyerno. Kahit malaki ang effort ng government to assist, without the support coming from the community, madidelay pa rin po ang restoration namin. How many people are we? Yeah, how many people are we talking about, Cedric? And how long can the province support those number of people or families? So kung meron kaming mga palagay lang natin estimate ko 1.4 million population. Palagay natin 80% yan kailangan ng immediate support. 80%. Kahit may trabaho, kahit may negosyo affected, yung small business affected, wala silang income. Lalo na pag dumating dito, ang relief ay in a form of commodity. Yung business sector din affected. Walang magpapautang sa kanila, walang magdadalang consignment kasi wala silang income. So dapat, kung tutulong din dito in a form of relief, ang suggestion ko, bring it in cash form so that will be the most flexible support para makatulong din sila to prime the economy ng business. Kasi ang ayaw nyo mangyari, may relief goods ka, and it's not because you're being choosy or particular, but because sometimes when relief goods flood a certain province or locality, what happens, it ends up competing with the remaining local business and kills the business.
That's right. So, if they are going to bring in cash, sila pa rin ang bibili. Kasi we don't want to handle the cash that would be brought by them here. Sila pa rin ang bibili. Pagdating sa distribution, we will just guide them kung saan nila dadalhin yung support. Pero sila pa rin. Para hindi naman maano yung objective nila. Ang important thing lang sa amin, i-balance natin yung relief support by way of the needs and identification of support by way of needs assessment, plus natutulungan din, hindi tayo nagko-compete sa business. Kasi kailangan natin talaga i-rebuild ang economy. Pag hindi natin i-rebuild ang economy, kahit marami tayong social support na ibibigay, mapoprolong pa din ang impact ng typhoon. So para doon sa mga kababayan ninyo, mga kaibigan ng mga Albay at mga tiga-Albay, if you want to help the people of Albay, you are better off sending cash, sending money because meron naman. Pero Cedric, ang tanong, pag nagdala ba dyan ng pera, number one, may mga bangko bang mapapadalan at saka meron bang mga sufficient stock or supplies? Meron po ditong supplies, meron po ditong bangko, bukas po ang bangko dito. In fact, in-spare namin sa mga suspension of work ng bangko para hindi maapektuhan naman yung mga local transactions at saka yung needs ng community. Available po yun. Okay, and what else aside? Okay, so we need to send support for the people of Albay, preferably cash para yun namang mga tao ay may pambili at hindi masaktan yung businesses. What else? What else do you want people to know, Cedric? Dapat ma-rebuild agad yung housing nila. Kasi pag hindi na-rebuild ay nag-deteriorate ang panahon natin ngayon. Nasa rainy season na tayo, marami magkakasakit. Instead of helping much on health assistance, dapat tulungan na natin sila para ma-stabilize naman yung condition ng mga residente. Okay. Well, at least we will follow up on that, Cedric. And mag-ingat ka rin, bagamat veteran ka na dyan at marami kang alam, syempre, katawan tao tayong lahat. Mag-ingat kayong lahat dyan sa Albay. And may God be with you. Thank you very much, Cedric. Okay, I think we lost that connection. That was Cedric Daep. He's the head of the Albay Public Safety and Emergency Management Office. Maganda po yung mga points ni Sir Cedric, mga kaibigan, because normally we want to send goods. And, this is an offshoot from the past. Kasi in the past, may mga bagyo, may mga earthquake, pag nagkaroon ng broadcast ay mga media, usually sasabihin, please donate relief goods, ganito, ganyan. Because people didn't want to be suspected of, of corruption, of stealing, etc. Pero through the years, we've come to realize that sometimes or many times, pag puro relief goods ang dumating, ilang beses nyo nang nadinig, nabasa o nakita sa TV na relief rice was being thrown because they were no longer fit for human consumption. Milk was being thrown, etc. Kanya sabi ngayon, tapos nagko-compete pa doon sa mga kokonting natitirang mga businesses doon sa affected communities. Okay. At this stage, let's speak with our correspondent from News 5. News 5 correspondent si Jenny Dongon. Siya naman ay nagbantay dyan sa bandang Camarines yata. Jenny, kamusta ka na? Yes, good morning Sir Cito. Andito nga kami ngayon sa Nabua, Camarines Sur, kung saan nga kahapon halos pitong oras na binayo ng napakalakas na hangin itong Camarines Sur, particularly yung eastern part, yung Kalabanga kahapon, doon tayo na trap dahil nga hindi na natin kaya yung hangin. Tapos marami pa rin mga mangingisda yung ayaw umalis. Bumaba sila doon sa may dagat dahil yung seawall na sanang magpoprotekta doon sa kanilang mga bangka ay hindi na rin po kinaya yung storm surge, yung malakas na hangin. Kaya
dali-dali nilang itinaas yun. Yung mga iba naman ay itinaling ulit yung kanilang mga bahay dahil nga sa napakalakas na hangin. 7 oras po na ganyan yung naging sitwasyon. And after nung 7 oras, nakita na natin yung naging damage. Maraming puno yung nabuwal, maraming poste ng kuryente. Dito nga sa likuran ko, ayan po, poste po yan ng kuryente na walang, naputol na rin yan. Marami po actually dito yan sa Nabwa, and then nakalagpas na rin po tayo doon sa bayan mismo, sa town mismo ng Nabwa dahil gabaywang po yung tubig dyan simula pa kahapon. So marami yung mga truck na na-trap dahil sinasabi nga dito ng MDRMO ay naging catch basin itong Nabwa doon sa mga tubig na galing sa Albay at doon sa mga ilang areas naman dito sa Camarines Sur. Pero Sir Cito, good thing dahil wala pong naitalang casualties dito sa buong probinsya. Naging maagap yung pagtugon ng local government unit dahil nung Biyernes pa lang, inilikas na nila yung nasa 800,000 na mga residente, particularly yung mga nasa low-lying areas at saka sa mga flood-prone areas. Ang maganda daw kasi dito, Sir Cito, kahit malakas yung hangin, hindi siya naging mataas yung movement niya, hindi siya sumentro doon sa mga mabababang lugar, kaya hindi ganon kalakas yung naging epekto dito sa Camsur. Kumbaga, hindi direkta yung suntok ng hangin. So, medyo nabawasan yung disgrasya. Pero napansin ko, Jenny, malinis na kagad yung kalsada dyan. Parang walang nangyaring bagyo. Pero kita mo, tumba yung mga poste. Ganun, buong umaga ba naglilinis na yung mga tao dyan? Yes, balikan lang natin kahapon, Sir Cito, no? 5 a.m. naramdaman yung napakalakas na hangin dito. 9 a.m. mas lalo pa yung lumakas. And then yung mga tanghali na, humihina na siya. Tapos yung humihina na, naglabasan na yung mga tauhan ng DPWH, yung mga tauhan ng LGU, agad nilang nilinis yung mga nagtumbahang malalaking puno dito. Ang problema na lamang po is itong mga natumbang kuryente, majority o malaking bahagi pa rin dito sa Camarines Sur, yung walang kuryente dito nga po sa Nabwa, baka abutin pa nga raw po ng buwan bago tuluyang maibalik yung lahat ng supply ng kuryente dito sa kanilang bayan. Sir Cito. Aabutin pa ng 1 buwan bago magkaroon ng kuryente. Grabe. Pero Jenny, ikaw ba nakita mo ba yung pag-i-evacuate ng mga tao? Kasi alam mo, all over the country, officials were reporting, sinasabi ng mga kinaukulan na na-evacuate 1,800,000, 400,000. Parang sabi ko, para tayong World War nito. Napanood mo ba paano ginawa yung evacuation na yun? Actually, Sir Cito, noong Biyernes pa nagsimula ng mag-evacuate. Ang iba nga forced evacuation talaga nila. Anong Sabado, nandito na tayo sa Camsur. Nakita natin na ina-evacuate yung mga residente na mula doon mismo sa mga coastal areas at saka sa mga flood-prone areas. Ang ginagawa nila po, talagang may mga truck na ng mga army, ng mga police, yung sumusundo sa kanila. Yung iba naman, hindi na kailangang sunduin. Sila na mismo yung pumunta doon sa mga evacuation center dahil nga sinasabi na napakalakas nitong sibag yung Rolly na tatama nga dito sa Camsur. Kaya umabot doon sa ganong numero, 800,000 yung sinasabi ng LGU dito sa Camsur. At nakita natin marami talaga po yung mga nag-evacuate. Sir Cito. Meron pang Typhoon Shoni na padating, Jenny. Una-una, mag-ingat ka please, at hindi kita kayang i-rescue dyan. Matanda na Kuya Cito mo. Pero naghahanda pa rin ba sila para sa susunod na bagyo? Nasa evacuation centers pa rin ba ang mga tao or pinauuwi na? Yes, Sir Cito, today pinauwi na yung mga in-evacuate, yung more than thousands na mga residente na yan. At tinanong nga natin yan yung doon sa PDRMO, malaking problema nila, Sir Cito, dahil hindi pa nga sila nakakabangon dito sa bagyong Pipito, sa bagyong Quinta, ito pa nga si Rolly, tapos mayroon pa na bang panibago na naman na bagyo, itong si Shoni. Abay, napapakamot ulo po sila, pero ang gagawin daw nila pag malapit na or dito talaga yung tumbok nitong si bagyong Shoni sa kanilang probinsya, is uulitin-ulit nila itong ginawa nilang paghahanda dito nga sa Super Typhoon Rolly. Gagawin din nila yung paghahanda doon sa paghahanda nila dito sa pagdating ni Shoni. Sir Cito. Okay, so bali diyan ka muna. You're going to sit it out there for Typhoon Shoni o back to base ka na? Actually po, kakalagpas lang namin dito sa Nabwa. Ayan, mga truck na yan,
Actually, kasabay namin yan kahapon na na-trap dahil nga gabaywang yung tubig. Merong nag-subside na siya. Lahat po yan papunta po ng Albay dahil mas marami po yung nasira doon. Papunta po kami ngayon ng Ginubatan dahil nga may mga report na may mga bahay na natabunan ng malalaking bato dyan at mga putik nga po. So doon kami papunta today, Sir Cito. Okay, okay. So medyo ingat ka lang doon, ano, kasi yun yung laging tinuturo sa akin ng mga kaibigan ko eh. Yung ginubatan na yan, sinasabi, Sir, ito yung lugar na pag tumama ang bagyo, siguraduhin mo wala ka dyan dahil dyan 5-5 ang bato. Ano raw, laging nawawash down daw yung mga bato na yan. In any case, Jenny, ingat ka anak at medyo hindi madali ang trabaho mo. Look after your health, please. Thank you po. Marami pong salamat. Okay, yan po si Jenny Dongo. Nakita nyo naman, kabata, ayun, talagang palaban kung saan-saan. Parang storm chaser. Pero siyempre, dyan po sa TV5, hindi ka pwedeng pabara-bara. Kailangan dyan medyo safety, pumepwesto at nag-iingat. Kasi mahirap po dyan yung parang ano kung saan takbo ka ng takbo. Baka it is good to cover the news, but it is bad to be the news. Kumbaga, may mga kaibigan tayong mga media na, nako, kakahabol ng balita. Dong na disgrasya, sila yung naging balita. Mahirap yung ganun kasi sabi nga, mabuti, it is better to be safe than sorry. In any case, tuloy po tayo sa ating coverage. We continue with our coverage of the impact of Typhoon Rolly, and next up we have another news correspondent of News 5 TV5 News 5, Justin Punsalang, who is currently in Kalapan, Oriental Mindoro, to give us his recap or update regarding yung medyo malapit-lapit na yan sa lugar natin. Okay, Justin, good morning to you. Cito, good morning. Residents, as you can see behind me, the residents of Barangay Lazareto, which is one of the many coastal areas here in Calapan, Oriental Mindoro, have already started returning to their homes after spending the night in different evacuation centers. Despite the northern portion of the province having as high as Tropical Cyclone wind signal number 4 yesterday, it was very fortunate that there was barely strong winds in the area. By 9 in the evening yesterday, the rains ceased, and by 5 in the morning today, the roads were actually almost dry. According to Alexander Lasco, barangay chairman of Lazareto, they are very grateful that Typhoon Rolly did not do any damages, as they are still yet to recover from the onslaught of Typhoon Quinta. We have spoken to the Oriental Mindoro Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council head, Vincent Gahol, and he said that fortunately, they received no reports of any untoward incidents in the whole province from yesterday until this morning. He said that the cities and municipalities conducted preemptive evacuations in fear that they might experience the same strong winds, waves, and rains that Quinta previously did. Based on their data, there were 11,800 families or almost 45,000 individuals evacuated. Meanwhile, according to the MDRMO of Puerto Galera, the barge that was stuck at the shore of Barangay Poblacion remains to be there. The good thing is, the area did not experience strong winds that might have pushed the barge further to the houses in the barangay. Meanwhile, Cito, we visited the Kalapan Port, and there are currently still no trips available. According to the PBRMC, they are still waiting for the clearance from the Philippine Coast Guard before they could allow trips coming from here or coming here to Kalapan and going out to Batangas Port. Cito? Okay, Jenny, Justin, just a clarification, just to find out, do they have electricity in that area? Because the other areas that were hit by Rolly have no power. What about in Mindoro? Actually, Cito, there are different areas here in Oriental Mindoro that have power, the others do not have. Here in this area, there is actually no power, and the residents say
they have no electricity actually since Typhoon Quinta. Wow. Okay, so hindi pa sila nakakabangon sa Quinta, wala pang kuryente up to now, ay wala pa rin kuryente. Now, the thing is, okay, I presume you've been there or you were there at the height of the typhoon because I know there were no ferries allowed to cross during the typhoon. How long have you been there and how are you guys managing? Well, Sito, nandito kami since October 29. Nag-start na mag-cancel ng trips around October 30 na. October 30, 31 na. Doon na nag-cancel ng mga biyahe paalis dito Yeah. sa Kalapan. And well, kasi naman yung tinutuluyan nating hotel, they have generator. So kapag nawawalan tayo ng kuryente, meron naman silang nasusupply. And based on what we see, may mga bukas namang mga tindahan, kainan. Although kahapon, yung talagang pagsalanta ng bagyong Rolly, yung marami sa mga establishments yung sarado. And kahapon, ng umaga, yun talaga yung panahon na talagang bumayo yung bagyong Rolly. Nasa Pola Oriental, Mindoro tayo. Napansin natin na kahit signal number 4, hindi malakas yung hangin, pero maulan doon sa lugar. At pagbalik natin dito sa Kalapan, humina na yung pag-ulan mula tanghali hanggang early afternoon. Okay. Now, you mentioned the Pola, the town of Pola. May feed sa akin dito, did Pola Mayor Jennifer Cruz get her response from the national government regarding the funds for helping affected residents? Well, kahapon lang natin nakausap si Mayor Cruz, ano? At sabi niya nga actually parang nasa 1 million na lang yung pera nila na disaster funds. Kaya nga problema siya kung paano yung mga residente niya kasi doon sa Pola, ang mga pangunahing pinagkakabuhayan ng mga residente bukod sa pangingisda ay pagtatanim ng saging. At yung mga puno ng saging doon unfortunately natumba dahil kay Quinta. At sa ngayon, wala pa tayo natatanggap na response kay Mayor kung may sagot na ba yung government. Pero kasi kahapon lang din siya humingi na ng saklolo mula sa national government para matulungan sila. Kasi doon sa mga evacuation center sa Pola, siksikan na rin yung mga tao. Yung ibang mga residente nakikituloy na lang doon sa mga kapitbahay nilang may malalaking bahay. Kasi hindi na makapag-social distancing, puno na yung mga evacuation centers. Yeah, paano naman yan? May parating pa raw na isang bagyo, although pinagdadasal nga natin na lumihis na, no? Wag nang tumama sa Pilipinas. Pero yan ba pinag-iisipan ng mga tiga Mindoro, lalo na dyan sa Pola? Nag-aalala ba sila tungkol dyan sa Typhoon Shoni na yan? Well, sabi ng PDRNC, sa kanilang assessment, hindi naman daw dadaan dito sa bahaging Mindoro yung si Bagyong Shoni, pataas yung kanyang direksyon. Pero ganun pa man, nagpe-prepare na sila, preemptive evacuation pa rin yung pangunahin nilang kailangan gawin kasi sito bukod sa may tabing dagat sila, meron ding mga residente na nakatabi naman sa tabi ng ilog, tapos meron ding mga residente na nakatira naman sa tabi ng bundok. So, kumbaga kahit saan ka halos magpunta, posible kang mahagip ng bagyo. Kaya ang panalangin nila, hindi na talaga dumiretso dito sa Mindoro yung si Bagyong Shoni. Tapos yung isa pang bagyo na nasa labas pa ng PAR, umaasa rin sila na hindi na talaga mabuo at hindi na sana sila ulit mabayo dahil hindi pa nga sila nakaka-recover mula kay Bagyong Okay, kamusta naman ang medical or health situation dyan sa Mindoro? Because in other provinces, they have no power and it's seriously affecting the delivery of health services and wala ring communication. Obviously, dyan sa lugar mo, maganda ang signal. We are seeing you loud and clear. And paano yung mga health, yung kalusugan ng mga tao dyan? Namumroblema ba yung mga ospital? Hindi naman. Hindi naman sila gano'n problema sa mga ospital dito kasi bago pa bumayo o dumating dito si Typhoon Rolly, nag-clearing na din doon sa highway ng mga puno. So kung in terms of transportation ng mga medical team nila, ay hindi naman problema.
Ayon sa PDRMC, wala naman silang naitalang any untoward incidents. So hindi naman kinakailangan ng responde ng medical frontliners nila dito. And in terms of COVID naman, alam mo maganda actually dito sa buong lalawigan ng Mindoro Oriental, wala pang 2,000 yung kaso ng COVID nila. Tapos 1,700 doon ay recovered na. Kaya hindi naman sa hindi no problema, pero mas priority nilang ilikas yung mga residente dahil sa bagyo. Well, that's good to know, Justin, kasi alam ko naman na talagang ang higpit ng mga officials dyan dahil may kaibigan akong retired general dyan at pati siya ay sabi, retired general na ako, hindi pa ako pinayagan tumawid dahil sa COVID daw, na mas mahigpit ang policy. In any case, yeah, go ahead, Justin. Yes, actually pagdating natin dito sa Kalapan Port at pupunta tayo una sa Puerto Galera, hindi nila tayo agad pinayagang makapasok. Kinailangan muna na may coordination, talagang may proof na medical certificate at mas maigi rin kung meron COVID swab test result. Tapos kung tayo kasi upper tayo no? So medyo mas less yung naging requirement. Pero kung ikaw ay turista o uuwi ka dito, kailangan meron ka ng letter of acceptance mula doon sa barangay na pupuntahan mo. Kasi yun yung mga requirements nila. Sa Puerto Galera, 0 cases sila ngayon. So, gusto nilang mapanatili na mababa o wala silang kaso ng COVID-19 sa kanilang lugar. Pero before the typhoon, nagpapapasok na ba sila ng tourists? Nagpapapasok naman sila ng tourists, pati ng mga LSIs na suspend lang starting of October 29 hanggang November 11 dahil nga sa bagyo. At yun, may mga requirements lang na kailangan sundin, pero papayagan naman basta kompleto yung mga requirements na yun. Okay, pasensya ka na, Justin, kasi talagang haba ng interview ko sa'yo. Alam mo, ganyan na nangyayari pag yung nag-i-interview, nakakulong sa bahay pag mga senior citizen. Okay, thank you very much, Justin. And please, take care of yourself. Ingat kayo at congratulations for being on the ball, doing your job. But at the same time, make sure you and your team get enough rest kasi kami dito, wala nga kami sa gitna ng bakbakan Sleepless in Pasig ako dahil sa pag-aalala dito sa bagyong ito. Thank you very much, Justin. Thank you, Cito. Okay, that's Justin Punsalang. Alam niyo po, nako, itong mga batang to talagang, sabagay, nung kabataan ko, ganyan din kami. Sugod mga kapatid, kung saan may putok, kung saan may patayan, sugod dahil yun ang trabaho. Ako'y bata-bata pa, nagtrabaho na ako ng saling pusang press photographer. Kanya, doon ko nga nakilala yung pamilya ni Chavit Singson nung binato sila ng granada dyan sa Kabugaw ba tawag nun, sa Ilocos Sur. Pagkatapos yun nung nasentensya naman si Bingbong Crisologo doon sa Baguio, hindi pa nga CFI yata ang tawag doon, Court of First Instance. Nandoon din ako, na-picture natin si dahil photographer nga ako. Yun ang training namin po, no? Bata pa lang. At saka yung mga fresh graduate, ito sila Justin, sila Justin, sila Jenny, hindi na mga fresh graduate yan, mga professionals na yan, mga veterano na yan, pero batang veterans, and you go where the news is, and whatever the inconvenience, the discomfort, but it's always good to know na medyo sume-safety dapat ang tao. In any case, yun po ang mga updates na nakuha natin, and it seems that Malacanang has not come in yet. But anyway, yung kanina pong tinatopic ko, no, bago tayo magtapos, yung sinabi ko nga proposal ni Congressman Rufus Rodriguez na mukhang isa sa batas na pag nirelocate yung squatter o yung informal settler ay hindi pwedeng ilabas outside kung saan dong bayan o syudad where they are located. It has to be in city or in-site, kumbaga, para naman hindi sila na-dislocate economically and in community. Kasi whatever your views about it is, these people
are part of a community. There is already an established pattern, established system, yung pautangan, bilihan, etc. at mga trabaho, pati na yung kanilang computed na nila yan. Biglang kukunin mo sila dyan, i-relocate mo sa malayong lugar, patay na. But I think after listening to our show today, it also becomes evident because my wife Karen, who I've always said, alam niyo, hindi ko po pinagyayabang na foreigner yung asawa ko, but I have to qualify it because baka akala ninyo Filipino or whatever, no? She's from Holland, from the Netherlands, and she was saying last night that, you know, that's ironic, or that people have to realize it, that the Philippines, all the local governments and the national government spends millions, if not billions. I would dare say we're spending billions of pesos relocating people every time there is a coming typhoon, there is a threat, there is an earthquake, there are floods, etc. Relocate, ano tayo, nire-rescue, we rescue them, and then we bring them to schools, to churches, etc. And according nga do sa kanina, do sa interview natin kay Mayor ano na ba ito? Kay Mayor ng Legazpi City, si Mayor sorry, medyo wala tayo sa tono ngayon. Mayor Noel Rosal. Noel Ebriega Rosal. Okay, he was saying that on the average in Legazpi, they spend 5 million per roundup. Let's call it a roundup. Yung iipunin mo lahat ng mga pwedeng maapektuhan, and then i-transfer mo sa mga sa mga shelters, evacuation area, and then ibabalik mo, nakaka-5 milyon. Nakatatlong bagyo na sila. Sabi nga kanina ni Justin, hindi lang 5 yung sinabi niya. May Quinta, may Rolly, may Pepito, etc. Okay, anyway, laki pong perang nasasayang. Eto, biglang pasok na raw po ang Malacanang, so exit na si Beltran. Thank you for joining us, and we will continue pursuing this thing about relocation centers, about housing for the poor or for those living in dangerous places. Thank you for joining us. Have a good day. God bless all of you. Department of Energy Secretary Cusi at Department of Public Works and Highways Secretary Villar. Samantalang via Zoom ay makakasama natin si Agriculture Secretary Dar. Narito rin po kasama natin si Yusek Halad ng NDRMMC at si DSWD Yusek Bujongan. Ito po ang mga status ng ating mga paliparan sa mga lugar na naapektuhan ni Rolly ayon sa DOTR. Masbate Airport, damage. Legazpi Port, nagkaroon ng minimal damage sa ceiling board at runway lights ang passenger terminal building. Natapos na ang clearing operations at inaasahang mabalik ang operasyon ngayong araw. Ang Virac Airport, pansamantalang tumigil ang operasyon simula noong 31 na Oktubre. Inactive sa ngayon ang komunikasyon sa airport dahil sa putol na linya ng kuryente at telepono. Sa Naga Airport, pansamantalang natigil ang operasyon simula noong 31. Nagsustain ng serious damage ang passenger terminal building, fire station building, admin building at vehicular parking area. Ang mga damage ay nilipad ang bubong at window panels at natanggal ang kisame. Ang Sangli Airport nagkaroon ng kaunting pagbaha malapit sa drainage pero wala namang damage sa general aviation area. Wala naman nasira sa mga paliparan sa Eastern Visayas. Tulad ng ating sinabi kahapon, balik operasyon na ang NEA mamayang alas 10 ng umaga. Samantalang ang Clark ay nagbalik operasyon sa kaninang alas 8 ng umaga. Lahat naman ng ating relays, ng ating rail lines, MRT, LRT, PNR, pati ng EDSA busway ay balik operasyon na rin po ngayon. Lahat ng port sa Marinduque, Quezon, Batangas, and Masbate ay bukas na po. Sa Mindoro, bukas na ang Kalapan Port. Wala pang biyahe sa Occidental Mindoro dahil sa Storm Signal number 1. Bukas na ang Bulan, Legazpi at Matnog Port sa Bicol.
at iba pang mga ports sa Bicol ay nananatiling sarado. All other ports, business as usual. Kakamustahin din po natin ang kalagayan ng ating mga kababayan sa mga lugar na apektado. Kasama po natin maya-maya lamang sila Batangas Governor Hermilando Mandanas, Laguna Governor Ramil Hernandez at Ginubatan Albay Mayor Gemma Onghoko. Sinusubukan rin natin makasama sina Kamsur Governor Migs Villafuerte at Catanduanes Governor Joseph Cua. So simulan na po natin sa pamamagitan ng opening remarks ng ating NDRRMC Chair and Secretary of National Defense, Delphine Lorenzana. Sir, the floor is yours. Thank you, Secretary Harry Roque. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay umaga pagkatapos ng bagyo. At kasalukuyan, yung ating mga kasundaluhan at yung NDRRMC ay kasalukuyan kinakalap pa yung mga data kung ano-ano yung mga nasalanta. Ako nagagalak at nandito yung ibang mga kalihim ng kabinete at sila ang magpapaliwanag kung ano naman yung bagay-bagay na napiktuhan sa kanilang trabaho. So, ibigay ko muna kayo kay Executive Director Secretary Yusik Halad para sa ulat naman ng NDRRMC. Maraming salamat po. Magandang umaga sa lahat. Ako po ay magbibigay ng updates tungkol kay Tropical Storm Rolly na dating Super Typhoon na naging typhoon and sa ngayon, as of the latest advisory ng PAGASA, siya na ay humina into a tropical storm. Ito ay tungkol sa overview